Alam niyo, ang worry, hindi bagay sa inyo. Hindi bagay sa mga Kristiyano. Alam niyo, ang worry, hindi bagay sa inyo. Hindi bagay sa mga Kristiyano. Amen. Bakit ang sinabi niya, hindi ba ang mga hente ang napapahala tungkol sa mga bagay na ito? Ang worry na tinutukoy dito is tungkol lang sa mga hente, mga pagano doon. Dahil wala silang ibang ginagawa kundi yun, pagkain, lumit, damit, pagkakarang na ito, pagkakarang damit. Diba? Pero yung mag-worry kayo sa mga tumanggap sa Panginoon, hindi na mag-worry. Kaya nga i-religious eh. Hindi maka-Diyos. Nasaan yung pananampalataya mo? Sabi niya kanina. Tama? Ngayon, let's go to our solution. How to fight the giant of worry. Number one, ito na yung solution natin. Take note of this. You need a system of priorities. Sabi niya, Matthew 6, verse 33. Paulito ni Pastor. But seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahin daw po natin ang kalooban ng Panginoon. Imbes na mag-worry ka, unahin mong Panginoon. Paano? Paano unahin ang Panginoon? Andiyan na si Judy. Andiyan na si Jonah. Masakit ng paha ko. Masakit ng kamay ko. Di ba? Andiyan na yung mga sakit. O paano unahin? Of course. Pag-pray ka. Lord, kung ka ganun ko, sabi ko sa salita ko, pinangahawakan ko. O, pag-pray mo yung mga pangailangan mo. Even si Jesus, may priorities. Inunan niya, i-disciple na yung mga disipulo, tiruan niya. Bago yung mga tao. Kasi may priorities siya, ministry, may priorities siya. Sa buhay natin, anong priorities natin? Of course, unahin lang yung Panginoon. Seek the first, like His kingdom. Diba? May ministry tayo, then, ang sabi niya, all these things shall be added to you. Things, ano ba yung mga things? Bagay, lahat ng bagay. Pag may kangailangan ka, bagay mo. Pag may kailangan kong bayad, hindi ba bagay yan? Pera, bagay ba? Oo, oh, wala ang Diyos, bibigyan niya ang pera. Sasakyan, bagay ba? Bahay, bagay ba? Jowa, bagay ba? Ha? Asawa, bagay ba? Lahat ng kailangan mo! All these things shall be added unto you. Siyempre, lahat ng bagay na gusto mong higit sa Panginoon, hindi lang yung hindi yung, siyempre, ang compromise, hindi bagay yan. Lahat ng bagay sa iyo, bagay yan. Tama? Eh, bagay sa iyo, sama mo, bagay yan. Nag-iwi-iwi pa natin, lahat ng kailangan mo, idulog mo sa Panginoon, unahin mo ang Panginoon bibigay sa iyo. Pangalawa, solutions on how to fight the giant of worry, you need a strategic program. Ano ba yung strategic program? Yan. Sabi ng verse 34, do not worry about tomorrow. No? Huwag mo alalahan yung lumas sa pagkanyang araw mo. Sa pagpagbiyaya ng Diyos sa araw na ito. Eh kung paano yan? Gusto kong maging engineer? Gusto kong maging doktor? Hayaan mo ang Lord mag-provide sa araw na ito. At habang si Lord nag-provide sa araw-araw, marating mo, narating mo ang gusto kong mangyari sa buhay mo. Therefore, do not worry about tomorrow. All tomorrow will worry about its own things. Diba? Sufficient for the day is its own trouble. Sufficient kaya naman grace eh. Sa pag-ambiyaya ng
just out of my mind. You need a strategic program. Pwede namin i-apply ito sa lahat ng ating areas of life. Sa trabaho, pwede mo i-apply ito. Dapat may programa ka. Sa ministry, dapat may programa ka. Kung gusto natin itang resource, anong programa natin? Tinitignan natin yung future. Nag-worry na tayo sa future. Pero hindi natin ginagawa yung araw ngayon. Ano ba yung dapat gawin ngayon? Pag-ubakin tayo, lalo nakasabot tayo dito. Hindi, di ba? And God will provide yung malaking area para sa 800 people na yan. Ibig sabihin niya. Di ba? Gusto mo na maging doktor o engineer o architect, pero hindi ka nagre-review. Hindi ka nagbabasa, hindi ka nag-aaral. Sa mga estudyante, take note ha. Araw-araw, meron kayong ano sa school niyo, pinapagawin niyo. Gawin niyo lang yun. At darating makakagraduate ka rin, makakatapos ka rin. So, step by step yan. Amen. And 4, Philippians 4, 6 to 7. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Jesus Christ. Napakaganda nito. Mag-alala tayo lang wala. Anxious for nothing. Hindi ba anxious for nothing? No? Mag-alala tayo lang wala. Bro, anong alalahanin mo ngayon? Wala. Ayun na lang. Bro, anong alalahanin mo ngayon? Wala. Pakisabi ka sa katabi mo, wala. Wala. Sige, may sabi niyo ka kami, wala. O diba ang sarap? Mag-alala. Masarap mag-alala ko? Wala. Diba? Bro, may kabahan ka ba ngayon? Wala. Andiyan si Yuna. Parang, ayaw makakap sa bahay. Andiyan dati mo. Wala akong tulog. Sabi mo, ano sa akin? Ano yung sinisingin yung mga ko? Sabi mo, wala. O, sinabi niya wala. Mawali na ko sa mga araw. Sino nag-alala? Ikaw o yung naninigil? Sino naninigil? Siya nag-alala. O. O, sabi niyo na pagwala talaga, wala ko. O, ay sabi niya, malinaw ko. Philippians 4, 6 to 7. Be anxious for nothing, but in everything, ito maganda, by prayer and supplication, with thanksgiving. Manalangin ka na may pasasalamat. Amen. Ito yung step eh. Manalangin ka na may pasasalamat at mag-request ka sa Panginoon. Mag-request ka. Anong request mo? Pambayad kay Juna. Pambayad kay Judy. Kay Manny. Pambili ng bulaklak sa February 14. Pambili ng birthday gift ni Pastor sa February. Diba? Pang surprise gift namin sa church. Surprise ha? Diba? Ang dami namin. Ito lang pala kailangan natin, no? Lord, thank you in advance. No? Dahil yung mga kailangan namin, sinasagot ko na. Ito yung request ko. Yes. 50,000 pambayan sa sakyan, sa bahay. Sabihin nyo na lang, ano? Specific nyo na. Amen? Lahat ng request nyo sa Panginoon, sabihin nyo na, ipanalangin nyo with thanksgiving. Di ba? Lahat ng pag-aaral ko, pambayad sa vision, sabihin nyo na sa Panginoon. Amen. Think about this. Mayroong aming na word lang para sa mga nag-aalala. Ano ba yan? Worry about nothing. Pray about everything. Alim na word yung anak ko sa inyo. Pwede natin basahin sabay-sabay. 1, 2, 3, go. Worry about nothing. Pray about everything. Diba? Napakasarap. Anong alalahanin mo? Wala. Ayan o, worry about nothing. Sabi nito, wala. Hindi ba kayo sa mga Kristiyano ang nag-worry? Kaya sabi ka niya, para sa mga hindi niya, para sa mga pagano, ang worry.
Bakit ka magsisikundi ka tumatlo sa Panginoon? Kaya sabi, seek you first the kingdom of God. Dahil tinuturuan niya ang mga disciple niya noon na unahin ang Panginoon. Kasi doon sa lugar na nila, yung time na niya, ang mga kasama nila puro hindi yung mga pagano. Wala silang ibang ginagawa, unahin yung pagkain, inumin, daramin. Yes. Kaya sinabihan niya, seek you first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. Ibibigay na niya Panginoon ng lahat eh. Unahin niyo lang ako, sabi ng Panginoon. It is a command action. Do not worry. It is a command action. Do not worry. Inuutusan ka, huwag ka mag-worry. Kaya na sinabi ngayon, seek ye first the kingdom. And all these things shall be added to you. Malinaw na malinaw. Kung may kangailangan tayo, unahin natin ang Panginoon. Ako rin ang nakakalimutan natin. Mga Kristiyano, minsan, unuuna natin yung worry natin. Inuuna natin sa kayong pagpapatay natin. Sa tayo po ng pagpapayan. Teka, Kristiyano tayo, may Diyos tayo. Kaya nagre-religious ka din yan. Wala tayong Diyos. You have a little faith. Wala ka lang pagpapaya. Diba? Kasi pananapalataan ko. At it reminds me, no? Na talagang, ito yung sinasabi ng Panginoon sa panahon natin mo. Napapanahon bakit napakaraming worries sa buhay natin. Even though, dami, inumin, kamot, ngayon, mag-worry tayo, o anong magiging ano ng bansa. May kailangan ng vaccine card, ang dami. Ang dami natin minumorin, tama? Mga bata, hindi makalabas dahil na walang vaccine card. Ang dami, grabe. Nabuti ngayon, medyo lumuwag-luwag na. Pero hindi natin masasabi, hindi natin control ang ating gobyerno. No? Hindi natin control. Wala tayong kalapanan, wala tayong kakayanan. Ang kakayanan lang natin, ipag-ibig. So, huwag tayong mag-worry, huwag tayong mag-alisa, mamagapan, ma-stress, at ang worry, hindi ko na yung stress niyan. Yan ang nakapagpapalugod mo sa tao. Kaya 98% worry sa buhay natin. Kaya 98% worries meron sa buhay mo. 2% lang yung pananampalataya. Kaya hindi bagay sa mga Kristiyano ang mag-worry. Bagay sa ating manalangin at pagpasalamat. Turn your worries into worship. Ano gagawin mo? Mandunay mo ang worries. I-worship mo sa kanya. Pagpasalamat ka. Mag-worship ka sa kanya. Diba? At bahala ang Panginoon sa kanya. Worry about nothing. Pray about everything. One more time. Pwede natin pangitin. 1, 2, 3, go. Worry about nothing. Pray about everything.